Magandang umaga po. Araw ng Lunes, ika-25 ng Mayo. Ano ibig sabihin nun? Yes, holiday ngayon. Okay. Eid kasi Mubarak Eid al-Fitr, sa mga kaibigan natin Muslim. Eid Mubarak. Oo. May ibig sabihin pa yan. Ano pa? Lunes ngayon eh. So, ilang araw na lang, June na. Apat na araw na lang, Biyernes na. Grabe, excited na naman to mag-weekend. Teka, dagdagan pa natin. 24 ngayon. 25. 25, okay. 6 na araw na lang. Ano? Tapos na yung buwan. Lifted na yung Mare, MCQ, ang sabi ni, hopefully. Sabi ni Charlie Galvez, yung head ng COVID-19 response ng gobyerno, malaking posibilidad na mag-limit na lang sa mga sub-barangay level yung quarantine. Ibig sabihin, mga sitio o kaya mga kalsada na lang ang ika-quarantine, hindi na yung kabuuan ng syudad o kabuuan ng munisipyo. Oh, that's nice. Uy, Bok, kahit si Secretary Lorenzana, sinabi niya rin yun kasi parang ino-observe daw nila kung paano yung discipline ng mga tao. Mukhang kakayanin naman daw. So, tingnan natin. So, baka lang by next week, Oh, baka. matraffic na ulit. Okay, teka. Ngayon pa nga lang sa mga checkpoint, di ba? Sige, pag-usapan natin mga kaganapan tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Live na tayo sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan sa Radyo 5, 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages at YouTube channels ng 1PH at Radyo 5. Okay, ito yung na-miss ng marami. Na-miss ba? Oh, sige. Taxes. Muntik na ako mag-comment. Diba? Okay. Hindi. Fake news. Simulan po natin sa anunsyo ng BIR na wala na pong extension sa deadline ng tax filing na ngayon ay nakapeg sa June 14. Wala, paano yung mga hindi nakasweldo? Madami-dami yun Mas kung bagay hindi income sila tax naman pala to. They tax mo yung income. But you still have to file your ITR kung ikaw ay wala sa alpha list. Oo. Kaya lang mangyayari doon, kung magpa-file ka ng ITR, most likely, baka online. Yun yung sinasabi nila na online filing. Dati naman suggested nila na online na yung filings eh. Unless may kailangan kang bayaran. Kahit may kailangan bayaran, sa bako na mabayaran yan eh. Oo, sa bagay. Kasi maraming hindi techie kagaya ko eh. Hirap na hirap naman mag-online. So anyway po, 25 ngayon, so meron pa tayong 20 days. 20 days para ayusin yung ating taxes. Okay, ganun din po sa tax amnesty na matatapos naman sa June 22. Para sa isyong yan, makakausap po natin si BIR Deputy Commissioner and Spokesperson Marisa Cabreros. Ma'am, good morning po. Ma'am? Ayun, ma'am. Kinaban ako. Kala ko na wala ka sa linya. Mahirap pag-usapan ng taxes na kami lang eh. Oo nga. Ma'am, teka. Magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Good morning Ma'am, po. sige. Tama po ang petsa natin, no? 14 ng Hunyo, yung final deadline ng ITR. Yes po, tama po yan. Yung dating ang deadline is April 15, na-extend. Ang pinaka-final na po is June 14, 2020. Pero pakiusap po namin sa ating taxpayer, kung ready naman na at handa na ang mga datos, baka pwede naman pong i-file na ng maaga. Agahan na. Pwede naman online, di ba? Yes po, pwede pong online. Pero, so ibig sabihin, ma'am, wala nang chances of extension kasi nagbigay na tayo ng extension, extended na to no? Nakadalawang buwan. Oo. Yes po, tama po yun. Na naglabas po kami ng guidelines na we will not give any further extension kasi mahaba na po yung panahon na naibigay ng pagkaka-extend. And at the same time, kailangan din po nating tulungan ng ating gobyerno, kailangan po ng koleksyon kasi para po may pangsustos sa mga measures against COVID-19. Halos deferred na po ng 2 buwan ang payment ng income tax kasi talagang bumagsak po ang koleksyon ng BIR. Oh, ma'am, speaking of collection, paano po nakaapekto yung 2 months na extension doon sa filing ng ITR, pagbabayad ng income tax doon sa collection po ng BIR? As expected po, bumaba po ang ating koleksyon compared po for the month of April. That's normally kung saan po pumapasok ang income tax payment compared to April of last year. Bumaba po tayo by almost 68% collection po. 68? 68, yes po. Uy, laki 68%. Yes po, malaki po. 68%.
That's amounting to how much, ma'am? We collected April last year of around 237 billion. Yung actual collection lang po natin itong buwan ng Abril is 74.5 billion. And usually, saan po inaalat yung mga nakokolekta ng mga ganitong panahon? Actually, ang collection po naman ng buong bureau is always allotted po sa programa ng gobyerno. Mostly, ang naka-allot po dyan, nakalaan base sa mga old projection was for the build project po ng ating presidente. But because of the COVID incident, everything got realigned. But still, realignment needs more funds really especially for health sector. Na-imagine ko, pati yung, ma'am, kayong dalawa ng customs, yung primary revenue generators ng gobyerno, di ba? BIR at saka yung customs. Yes po. Na-imagine ko, pareho kayong bagsak ngayon nun sa, sa collections. Opo. Sino ba ngayon mas malaki, well, at least last year, sino mas malaki sa inyong dalawa sa paghatak ng revenues? Yung customs o yung BIR? Ang BIR po, we make up po around 78% of the entire revenue collection ng gobyerno. So, malaki po ang epekto na contribution po ng BIR collection at yung contribution ng ating mga taxpayers sa pondo ng bayan. Ma'am, tapos when you said na 78% ata yung bagsak, 72%? Hindi po. 78%, almost 78% share yeah. po ng BIR. Tapos For the month of April, nag-dip po tayo ng around 68% po sa collection because ang ating income tax, which is the biggest collection source for the month of April, got deferred po na na-move siya hanggang June na nga po. So, maybe ang pakiusap namin, baka ito naman pong Mayo, masimulan na pong maipasok kasi may mga sector at mga business industries na nagsimula naman na pong nag-open nung last week. Ma'am, but when you say na 68% yung binagsak nung April, could it possibly be na defer lang ang kanilang payments dahil nga nag-extend naman tayo ng ITR filings? I mean, pwede bang humabol pa yan? O Yes yan na po po, yun? tama po yan. Tama po na kaya po bumagsak, it's not necessarily po mawala yun, kundi na-defer lang yung payment. Kaya even our collection goal po for the month of April is minove po at dinifer namin yung collection expectation for income tax kasi konti lang po yung pumasok ng mga nag-online e-file but we are still campaigning for it. Sana itong Mayo po. Okay, buti klaro kasi nakakatakot naman yun kung talagang goodbye 68%. Philippines sa yung... Ay, hindi naman po kasi Hahabol, kumbaga. mahahabol po yan kasi po patukoy naman po yan sa kanilang income tax payment for their performance of 2019. So yung mga pinagkakitaan ng 2019 naman po yan. So bago pa itong issue na ito. So yan naman po ang pinagkukumpitan ng ating income tax payment which is due supposedly no April that will be extended nga itong June. Ayaw nga pala, tama nga pala. Yung fina-file natin dapat ng April is last year's income. Yes po. Kaya dapat po hindi yun magbabago. Hindi siya affected dapat. Tama. Hindi pa po affected. So, ma'am, kung sakali, yung malaking bagsak talaga next year mararamdaman. Oo nga. Opo. Kasi Hanggang next year. Opo, tama po yan. Kasi bukod po sa bumaba yung income expectation stream, is lumaki posible ang mga deduction kasi meron naman po tayong mga kumpanyang walang operations and yet they continue paying salary to their employees. Opo. So, ibig sabihin ba, magkakaroon din tayo ng adjustment doon sa target revenue collection natin, no? O baka by next year na yung adjustment? This year, walang changes. Next year po, for this year, there are talks about realigning things kasi may mga nakikita na hindi ma-expect because of the slowdown in the business, the economic performance. Pero next year, sigurado po merong adjustment na makikita kasi yung expectation ng income tax is hindi magiging ganun kadali dahil ilang buwan po tayong sarado yung ibang mga negosyo. Ma'am, may projections na po kayo for next year? Kung gaano kalaki wala pa po. Wala pa po. Ma'am, kailan ba usually napapag-usapan yun? Yung mga projection? Mga year-end, ganun ba, ma'am?
towards year-end po, towards just before po, just after po yung, not before, kasabay po ng pag pinag-uusapan po yung budget. Doon Ay, po oo, normally yan, GA. kasabay na pinag-uusapan po ano yung expected na collection from the BIR. Ma'am, ito, usual concern ng mga kaibigan natin ng mga talent at saka yung mga, doon, yung mga no work, no pay, yung mga kanya-kanya, Mga kumbaga. casuals, Oo, na Self-employed. pagpa-file. Opo. Ano ba yung mga magaganda nilang gawin? Kasi I'm sure yung mga employees ng mga company, wala namang gaano problema yan. Kasi usually HR yung nagfa-file ng mga ITR nila. Paano yung mga talent, yung mga self-employed, ano bang magandang advice sa kanila, ma'am? Ganito rin po, online filing and online payment din po para hindi sila mahirapan. So, all they have to do is just log into the system ng BIR. But nonetheless, ever since naman po March 16, hindi naman po nagsara ang BIR. Ang frontliners namin, RDOs are open. Pero hanggat may iwasan na lumabas, you can do it at your own home via logging in sa bir.gov.ph. Meron kong kiniklik doon na e-BIR form, filing it at the same time. Marami po tayong platforms for online payment. Dinamihan po natin para hindi na po kailangan lumabas ng ating taxpayer. So bale, meron po silang two options. Either they will file the ITR online through yung BIR website or pwede po silang magpunta ng RDO to personally file the ITR. Pero baka mas maganda yung online, no? Para hindi na sila mahirapan doon sa mga social distancing. Yes po, Kabiyahe-biyahe. tama po yan. Just in case lang po na they have comfort na may makausap na taga BIR, open naman po ang ating BIR offices. Merong hong nag-i-entertain naman po. And we observe then safety and health measures like social distancing in dealing with our taxpayers po. And yung mga bangko po na pwede nilang pagbayaran, mga online banking for example, nakasulat na rin yun dun sa official website ng BIR just so they know kung saan sila pwedeng magbayad, yung mga options nila. Yes po, didagdagan po natin yung mga options na yan para po hindi sila mahirapan. Pati po yung sa mobile phone, GCash, Paymaya, kasama na rin po yan as options for payment. Mga pwedeng pasaload na rin. Para madali, pasaload na lang. Sa mga bangko naman po, marami pong nag-offer na ng mga banks na may online facilities like BPI, Land Bank, BBP, PNB, Video. Union Bank. So, marami po silang options na pa pwede pong magamit. Bok, meron daw webinar, Oo para sa nga, mga no. nahihirapan mag-online payment o mag-online Kailangan, filings. hindi ko naiintindihan yung mga ganyan. Ma'am, yung webinar ba na sinasabi dito, sanction ng BIR o BIR ang nagtayo o paano po? Meron pong sa BIR, meron din po sa mga tax practitioner side. Tinutulungan din po nila kami para mapa-intindi sa lahat paano pong gamitin ang online facility para po hindi na kailangan lumabas ng ating mga taxpayer. Paano makikita yung webinar? Interesado ako, gusto ko sumali. Hindi, yung sa webinar Umabot po, ka na, Bok. Malapit na yan. Oo nga Yes, ma'am. Yes, Yes, ma'am. ma'am. yung sa BIR website po, pag nag-login kayo, doon mismo nakalagay na rin po yung how to file and pay online. You don't have to log in into a webinar. Kasi meron na po kami shortcut na step-by-step guide sa ating taxpayer on how to do online filing and online payment po sa website itself. So if you log in sa website, mayroon na po doong easy-click na instruction on how to file online. Plus, same instructions have been spread sa social media. We have a Facebook account, Twitter account. Lahat po din po yan is naka-send of information and easy to understand na mga guides po sa ating taxpayer. Hindi, ma'am, madali man po kasi magbayad online pero tingin ko ang tanong ni Mase, paano mag-compute? Actually, ma'am, ang sakit sa ulo. Yung computation ang mahirap at yung yung exemptions, yung mga ganun ba, deduction. Yun ang mahirap Actually po, intindihin, mami. Ang challenge po is ma-collate ninyo yung datos and then yung forms po natin,
is nag-automate na po siya na if you log in, let's say total income mo, total na mga deduction, mag-auto-compute na siya kung magkano po ang tax due base po dun sa pinasok ng information. So hindi na pala mahihirapan. Kailangan Opo, lahat ng deductions mo, Yes po. naka-ready ka na. Oo. Yes po. Tapos, simplified na po yung ating form, lalo na yung sector po ng individual na self-employed na sinasabi. Dati it used to be more than 12 pages. Ngayon, 4 pages na lang po, 2 pages na lang po yung ating return. Iniklian na po siya. Plus, mas simplified na po yung pag-fill up ng form kasi gina-guide po kayo ng aming online interactive facility na pwede mong i-validate. So, sasabihin niya sa'yo na, okay, you still have to fill up line number ganyan or mandatory yung line ganito. So, i-guide ka niya. Yun. Fill pa mo lang yung mga kailangan detalye na ilan ang anak, gano'n. Yeah. Wala na po. Wala Itong wala train na. po, wala na po tayong information about deduction ng personal and additional exemption. Nung nag-train, na-simplified na po yan. So, wala na po yung about information kung ilan ang mga anak. Dependents. Paano yun? Hindi ba bawas din yun sa tax ilan kapag ang mga anak, ilan ang dependents? asawa, gano'n. Pati asawa. Wala na po yun ngayon kasi kung matatandaan po ninyo, yung income tax bracket rate was adjusted dati-dati po. Ang pinakamababang tax rate bracket, 10,000 pesos annual na yun 5% na tax rate kagad yun. Ngayon at 250,000, 0% po yun. Nag-simplify nga pala. No? Kaya hindi na Nag-simplify to kailangan. para wala na po yung mga tungkol dun sa mga dependent. Oo. Ma'am, eto, paano daw pagka nagkaroon ka ng ng mali doon sa mga na-input mo doon sa online na ITR? Touch mo ba yan? Right minus wrong? Gano'n? O? Hindi naman po. Kung meron pong, let's say, na-file na po ninyo online, tapos nagbayad then online, and then you discovered na may error, you can always file again, tapos may button lang na i-click amended return. Kapag sumobra, paano pag kinulang yung bayad? Pag kinulang ng bayad, say for example, itong due date po ng June 14, mag-file ako today, May 25. Tapos na-discover ko, ay may mali, may kulang pa pala. As long as I filed it before the due date, wala pong penalty for late payment nung dagdag. But if I file it after June 14, kapag mayroong lumabas na additional payment, you have to pay na interest dun sa kakulangan. Ngayon, kung sobra naman po, let's say, ay mali, sobra yung naibayad ko, so merong negative, you can use it as credit sa mga susunod For mong next year. filing ng return. Okay. Okay. Teka, ma'am, may tanong po from may viewer. may phone-in question tayo. May phone-in question. Dami Taxes interesado sa BIR Taxes di ba? Okay. Oo. Sa kapatid nating viewer na si Ruby Rojas Templo, paano raw yung sa ONET? Okay, one-time transaction. Ano po ang tungkol sa honest? Hindi rin extended ang due. Malayo raw ang RDO sa kanila at walang transfer. Ano po yung ONET? One-time transaction. Honest po is daw, one-time sabi ni Ma'am. transaction. Oo. Normally Okay. po, ang common sa one-time transaction is yung mga bentahan ng shares of stock, bentahan ng real property na hindi sila mga negosyante kung Okay. tinatawag po natin yung one-time transaction. Mhm. Doon po sa transaction nag-fall between mula nung na-ECQ hanggang bago mag-list at naging DCQ, extended naman po ang filing niyan, 30 days after lifting. So kung baga nasa lugar po siya na GCQ na ngayon, nung May 16, Mhm. so ang magiging due date po ng ONET niya, magiging plus 30 days to mga around June 16. Extended po, kasama siya sa extension. But any transactions, while wala na yung ECQ or di ba ang new normal po natin is the GCQ stage, is yung normal deadline sa po natin. And normally po, ang ONET transaction, it's being filed po, ang capital gains po, ang very common yan, within 30 days from date of transaction or notarization of document. Yan ang due date ng pagpa-file po ng ONET. Okay.
Ma'am, baka meron kang advice. May amnesty pa po. Ay, ayan pa pala. May extension ba ng tax amnesty deadline? Ang amnesty po is extended po din siya, kasama siya dun sa original extended na due date. Mid of June din po siya. Pinag-uusapan po kung ang amnesty is bibigyan ng further extension. Pero right now, kung ano po lahat yung nakalista sa RR 11/2020, yan po yung yun na yung extended na final due date. Kasama si amnesty po doon. Ma'am, if I may, one more before we let you go. This is Yes, po. this is not about income taxes naman, but this is about yung train 2, yung proposed CITIRA or yung create kung tawagin CITIRA. niyo yun. Well, it's they now call it create. Great. In the end po, are we looking at net income or net outflow pag naipasa ito as it is, yung napag-uusapan ngayong latest version ng create? Yung sa latest version ng create po is it's more focused on sa incentive side po kasi yung sa income tax side, yung corporate, same pa rin po. It's on the incentive side po yung binabago nila at bini-revisit. So, it's net taxation pa rin, may based on net income earnings. Yun lang this time around. So, yung train 1, individuals yung in-adjust natin. Corporate naman yung Ito titignan corporate. ngayon. Yes po. Well, what I mean, ma'am, is I couldn't get the word that you used, but what I mean is that in the end, with the train 2 or create law, are we looking at more revenues or less revenues? Kasi they're talking about, of course, reducing corporate taxes to 25 and then 20% later on. At the same time, broadening the tax base. But in the end, when you look at the figures, plus or minus, what does it look like? Is it net revenue or ano po? I don't have the information on that po, but ang general expectation is even if we lower the normal corporate income tax rate from 30% down to 25 or 20, ang expectation is meron pong windfall tayo kasi dadami yung corporate na magbabayad kasi dati mga naka-incentive sila or no income tax or lowered preferential rate. So kung i-rationalize po na everybody is equal footing and we only give out dun sa mga priority sector ang incentive, dadami yung corporate na magbabayad ng normal corporate rate. So even if bumaba, dumami naman na yung magko-contribute. In other words, that should offset yung reducing I just don't know po yung projection po ngayon ng ating that's mostly sa finance. So hindi ko lang po alam yung projection, but the general behavior niyan is since the dami yung magko-contribute, even if linover yung rate, may possible windfall pa rin po tayo. I'm sorry, ma'am, possible ano? Possible Increase. possible increase. Yes. Okay. Except lang, siyempre, if we're talking of future payments, if it refers to operations of 2020, where everything got affected by COVID, baka hindi mag-materialize yung expectation kasi maraming businesses po ang naapektuhan. Oo. But ma'am, do you think that we should pursue create this year given nga na bagsakan yung mga negosyo ngayong taong ito? Or is this the best time nga? Kasi bababaan yung income tax, yung corporate tax. Maybe it's the best time to think about it, pero actually sa aming side po kasi since BIR kami, taga-implement kami, this decisions or study is more on the policy side po sa ating Department of Finance. But I asked that po kasi when you think about it nga, if you cut corporate taxes from 30, di ba? 30 po, ma'am, ngayon? 30. Gagawin 25% until 2022, that's 2 years. It might help the businesses that are having a hard time right now. Yes. And I'm wondering how will it affect yung dami ng mga kasi 'di ba may mga kakalas din na investors from China because of what happened sa COVID-19. So, 'di ba, what are the chances we're hoping to draw them in? Yeah, na pumunta sila dito because of the lower corporate tax? It's a matter of looking into the bigger picture po kasi with the revisiting of having the trade,
So pwede rin po kasi i-revisit na what sectors do we want na i-promote or i-encourage, and then generally everyone gets to pay a certain X percentage as corporate income tax. So baka mag-balance out, so may encourage sila to go here. But these are, as I said, kami po sa implementation collection, taga-collecta po kami. Yung mga analysis na ganyan sa finance po yan eh. Yes, well, we understand po, pero kayo kasi yung taga-collecta eh. So, nisip namin baka kayo nakakalam kung magkano yung makukolekta ng gobyerno eh. Taga-collect, kung ano po yung pakakolekta sa amin, yun lang po yung ano, pero kung paano at kailan ang kukolektahan, sa decision po ng sa taas po, sa policy. Oo nga naman. Ano ba ang target ng July, no? July daw yung target nila for the creative process. Depende sa kanila yun. Kasi alam mo naman, ang daming pinag-uusapan ngayon sa Oo Congress. nga, biglang napasok pa yun eh, no? Oo. Pero last year pa yun ang second, third reading ha? Second reading Sa sa Congress. Right. Natagalan nga eh. Na-overtaken po tayo ng COVID issue. So, even on the incentive side, maybe there's a need to revisit kung yung sector po na bibigyan ng incentive dati is hindi napagtuunan yung things like yung mga health, manufacturers ng mga health protection, PPEs, yung mga ganyan. I-revisit po kasi para matulungan yung growth ng industry na yan which is needed to support po yung ating health sector. Ay ma'am, teka, huling tanong po. So, 14 po ang ating final deadline. Pero paano Dami po kung final na paano po kung biglang umurong ulit yung yung petsa ng ECQ, GCQ? Paano ho? Well, we don't know yet. Pero katapusan ng buwan is already next weekend. Next week. Yes po. Paano ho kung Actually, is it premised on yung pagbaba ng quarantine? hindi po, yung na-extend, yung nung naglabas po kami ng Revenue Regulation 11, that was issued because of the extension nga ng ECQ ng May 16 to May 30. But, but then hindi na siya further extend kasi we really need collection. Now, we'll see po anong mangyari sa mga susunod na araw. Kami po, we wait po anong announcement, anong decision, but as much as possible, the general direction of the government is unti-unti na tayong bumalik dun sa new normal, which is a general quarantine stage na yung sectors na hindi dapat lumabas, hindi. So, we are also adjusting on our part. But if there will be further extension, that is something na pag-uusapan uli. But the general task po is sana wag naman na po kasi kailangan po ng gobyerno ang collection. Yes po. Kailangan talaga ng kwarta eh. Dahil Yes po. ilang buwan na tayong Walang income. Diba? Wala pong tax Tapos labas collection, ng labas. wala pong may pagtutustos. Okay. I guess that's it. Ma'am, may dagdag ho kayo? Any other announcement that you want to make before we let you go? Yes po, I'll just like to take this opportunity na makiusap po sa ating taxpayers. I know the deadline for 2019 income tax is June 14, pero kung kaya naman po na nandiyan na ang datos at makapag-online and e-pay, sana po as early as now, i-commit na po ninyo para po makadagdag at makatulong po sa collection po at pondo ng bayan. Ayun. Huwag na hintayin ng last minute, ang 11th hour o ang huling araw. Tama muna yung pagpa-Facebook. Mag-check muna ng BIR website. At mag-online na sa BIR. O yun, mama. Ma'am, maraming salamat po. Maraming salamat, tagapagsalita Ed, po and ng BIR, si Deputy Commissioner Marisa Caberos. Thank you, ma'am, for joining us. Thank you, ma'am. Oh. Diba? It's the time of year that a lot of people really don't like the time to file taxes. But it's life. It's reality. Yeah, ako I You find it expect service, difficult talaga to file ITR. Kaya hate ko talaga siyang mag-process. Pero well, that's part of our responsibility. Diba? Buti na lang may taga-file yung HR. Pero kasi you expect service, diba? you have to fund the service. yeah. Responsibilidad natin yan eh. Oh, yun. Oy, samantala po, naghahanda na ang PNP ng mas maraming hamon sakaling ilagay na ang Metro Manila sa Modified General Community Quarantine. Ayon kay Joint Task Force Shield Commander
General Guillermo Elazar, mag-a-adjust ulit sila sa seguridad kapag pinayagang magbukas na ang maraming negosyo. Isa rin daw sa binabantayan nila ang pagdami ng krimen sa GCQ. Sa ulat po ng Philippine Star, mula nang ipatupad ang GCQ, ang community quarantine, I think enhanced community quarantine, bumaba ng 60% ang krimen sa bansa. Kasi lahat sila nasa bahay. Lahat tayo nasa bahay. Kaya mahirap gumawa ng ano. Pero kanina, nag-anunsyo na rin si Secretary Roque na yung mga OFWs na stranded dapat daw mapauwi within a week, within this week. Parang yun daw yung inutos ni President Duterte, mga around. No, yung stranded, may mga stranded kasi ng mga OFWs dito sa atin, diba? Na hindi makauwi ng probinsya kasi ang tagal-tagal lumabas ng mga... ang tagal lumabas ng mga results. Yung minawawala pa yung mga results. Yes, kaya tuloy dahil doon nagkaroon na ng napakadaming mga pending na results. Yung mga OFWs tuloy na stranded din sa ibang bansa, hindi nila mapapasok dito sa Pilipinas kasi wala ng quarantine sites. So sinasabi nila dapat within a week mapauwi na sa mga probinsya para yung mga stranded naman from other countries mapayagan na rin makabalik dito. Paano na iuwi? Kailangan kasi silang ihatid kasi walang PUB ngayon eh. Yes, dapat provided ng I think OWA yung nila, yung mga service nila. Kasi parang ang inutusan, DOH, DOLE, na mag-provide kayo ng sasakyan, whether it's plane, barko, o by land, basta pauwiin nyo na yung mga yan. Kasi lagpas-lagpas na sila sa 14 days. Government has to provide the services kasi hindi mo pwedeng LBC mga yan. Paano sila makakauwi, di ba? Di sila galing nga sa abroad eh. Kailangan ihatid sa bahay. Ito, bago po kami mag-break, batiin muna natin yung ating mga viewers sa Facebook. Good morning kay Christian Season watching from General Trias, Cavite. Pati kay Jessica Cajete, Pika mula sa De Leon Compound sa Taytay, Rizal. Kay Marcelo Matias at Alex Fuentes, mga suki. Nanonood din ang suki nating si Jojit Arcega. O kang hihirit. Nag-hi lang ako kay Jojit. Hi, Jojit. Si Jojit Arcega and family. Sabi ni Jam Tracy Arcega. Asawa siguro ni Jojit. Pinababati rin niya ang anak na si Jaira Miko Arcega na nakapasa sa entrance exam sa PLM. Pamantasan ng Manila. Pamantasan. Taga Manila pala sila. Hello din. Taga Tondo. Si Jojit. Sorry, dahil ko na binubulgar. Oo nga, talaga naman, no? Ano ba to? Sabi, hello din kay Halili Bonifacio. Tatay ko yan eh. Ganun ba? Oo, nanonood. Tay, huwag ka magko-comment, ha? Delikado yung mga comment eh. Hello lang. Ayan. At kay si Maria. Familiar to. Marian Alivio. Parang narinig ko na to. Minsan nakapila sa labas yan minsan eh. Talaga ba? Hindi producer namin yun. Ipi po namin yan. Naghahanda na raw siya ng sa pagbabayad ng buwis. At greeting sa lahat ng mga kababayan natin sa abroad, sa mga OFW, mga tripulante. Ayan, mag-ingat po kayo. Tumutok lang dito sa 1PH para sa pinakahuling mga balita. At dyan naman po kayo mga kapatid, magbabalik pa ang special coverage ng 1PH sa COVID-19. Roger. Doble-plaka? Opo. Ako, paano nila gagawin yung sa doble plaka? Yung nag-grab ngayon, di ba? Mga delivery. Sige po. Gusto po kayo ng guest, sir? Sinong guest natin? Sino daw yan? Attorney Vera Cruz. Yes, ma'am. Good morning po. Hi, good morning po. Good morning po. Hi, sir. Thank you for joining us. Thank you din po. Sir Ed. Standby po tayo.
At nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Inilabas na ng LTO ang implementing rules and regulations ng doble-plaka law. Pero marami ang napakunot ang noo dahil bakit ngayong may pandemic pa nila ito inilabas? At para mas malinawan tayo sa pagpapatupad ng doble-plaka law, makakausap po natin si Atty. Romeo Vera Cruz, ang Executive Director ng LTO. Good morning po, Attorney. Good morning, Sir Ed. Thank you po for joining us. Salamat din po sa opportunity. Sir, anyway, nailabas na yung guidelines. I did a quick scan doon sa guidelines. Basically what it says doon sa mga motor, kailangan talaga ng 2 plaka, isang bakal sa likod, isang sticker sa harap. Tama ho ba? Opo. How do people go about getting these? Sa totoo lang po, hindi pa natin yan ma-implement yung plaka kasi hindi pa available yung mga plaka, no? Kasi under the law, merong 8 na dapat gawin to comply with the requirements of the law. Ang hindi lang ma-comply natin sa ngayon, yung pag-provide ng mga plaka at saka mga sticker doon sa mga motorcycles natin. So, wala namang there's no cause of concern kasi hindi naman natin implement muna. Ang ini-implement lang natin yung implementable. Let's say, yung registration requirement na pag na-ibenta yung motorsiklo, dapat yung owner should register it within 5 days. Gusto naman natin ma-register lahat, ma-register ang mga sasakyan natin. So, wala pong problema doon. Ang additional requirement lang po, Sir Ed, yung subsequent sale. Let's say, meron kang motorsiklo, tapos binenta mo, dapat i-report mo sa LTO na binenta mo na yung sasakyan mo within 3 days. Ganun lang po ang additional responsibilities ng mga MC owners. Pero sir, yung lahat ng mga nakasulat doon sa IRR, how soon do we plan to implement it? Kasi syempre ngayon ang concern, may COVID, may quarantine pa, paano naman mapaprocess yun? Binigyan po natin ng sufficient time yung mga tao. We recognize yung effect po ng pandemic, no? Actually, yung mga sasakyan na nag-fall within the period of the quarantine, automatic po na extended sila for 60 days from resumption of work. So wala ho silang dapat ikabahala doon. And then ito naman po satisfying itong requirement ng batas, ginagawa na po natin yung registration. Ginagawa na po ng mga bumibili na sasakyan. Sinasabi ko po, yung additional lang is for the submission of a notice, no? So sa LTO na na-ibenta na niya. Yun lang po additional. Ito po ay for the protection po no may-ari, previous owner ng motorsiklo. Just to protect them. No? Hindi po ito na talagang binigyan natin ng permission yung mga tao. No? Just an additional requirement in view of the pag bumalik na po ang tinatawag na new normal. No? Kailangan po natin ng sasakyan. Ang mga sasakyan naman po ay dapat i-register. Ganun lang po. Yung mga plaka na requirement sa likod, it was agreed already, no? We conducted a series of consultation at meron na pong dimension ng plaka. So, hindi naman gaano kalaki. Dito naman sa likod yung aluminum, yung sa harap, yung deca lang po. And it is the responsibility of the manufacturers, no? Na maglagay ng paglagyan ng sticker doon sa harap. And we will always give the public very sufficient time, no, to comply with this. Kasi sir, wala pa nga yung mga plaka ng kotse. Yun nga. Ay, meron na Totoo yan. Meron plaka. Pag bumili kayo ng sasakyan ngayon, may plaka po. Pagbago po. ganun ba? Opo. Pagbago. Pati yung luma na 2015, pataas. Ang nakakapagtaka lang po, kasi hindi po kiniklaim ng mga may-ari, yung mga old plates nila. Ay, yung mga new plates nila. May experience kami dyan, luman sasakyan, wala pa rin Pero kami sir, kasi, plaka hanggang ngayon. mga lumay mga Personal kotse experience. hindi kami mga Ay, yung mga 2016 to luma 2020. Yung mga bago, yung pag bumili po kayo, mayroong plaka. Yung mga luma, ginagawa na po namin. Available na po yung iba.
Sorry sir, Years na kasi yun, hindi sir, kami sorry. latest models eh. Oo. Pag 2015 up, most likely meron na po. Wala nga kami doon sir. Wala nga, di kami Wala pasok. pa rin. Sige lang, mga ilang buwan na lang po. Meron na. Luma eh. Pero sir, any idea when will meet the backlog doon sa mga sasakyan? I'm not talking about the new vehicles. I'm talking about kasi hindi na actually konting porsyento lang ng Pilipinong may mga bagong sasakyan eh. So karamihan ng mga Pilipino I would think mga mas luma yung mga kotse, and I suppose they would ask the same question eh. Kailan kaya matatapos yung backlog? Tama po kayo, malaki pong backlog natin sa MC plates. Umaabot na ng 9 million at merong additional 2 million per year. Minimum yan ng mga bagong motorcycle. So ang estimate natin, 2 years po. Ma-address na natin yung backlog. In 2 years. 2 years. Years. Both motorcycles tsaka yung mga vehicles. Yung four-wheel vehicles po, okay naman mo. Current tayo dyan, except for yung old na talaga. No? Pero ginagawa na po namin yan. It will be resolved this year. Meron na plaka lahat ng mga four-wheel motor vehicle. This year. Yung motorcycle lang kasi Nako si sir. Sir, dinig niyo pa kami, sir? yes sir. Ay, sir. Ayun, sir, ayun. sir, how were you able to resolve this issue dun sa mga motorcycle plates? Kasi nung una, I mean, the year before, pumapalag yung mga motorcycle groups dun sa idea na dalawang plaka eh. Although yung una, ang pinapalagan nila yung maglalagay ng bakal na plaka sa harapan. Sa harapan. Eh ngayon, decal Oo. na. So, ito ba yung kompromiso na pag-uusapan ninyo? Ito po ba workable for everybody, all the stakeholders concerned? Opo, because of the consultation, una, yung dalawang plaka, doble-plaka na sinasabi, talagang galit yung mga tao. So we have to conduct consultations and then there is this compromise, no? Yung aluminum sa likod, decal naman for safety consideration. Tama naman yung mga motorcycle owners, no? So yun ang ginawa natin sa IRR. Instead of an aluminum plate that will pose danger sa mga drivers natin ng mga motorcycle, gawin na lang natin na decal sticker. Pero sir, some motorcycles, and I'm looking at the video right now, yung file video namin ng mga motor, some motorcycles don't have, walang fairing sa harapan na pwedeng paglagyan ng sticker eh. Paano ho yun? I mean, not all motorcycles are created the same. It is mandated by the law, no? Itong sa bagong batas, RA 11235, na walang sale o importasyon ng mga non-compliant motorcycle. Kasi dapat merong paglagyan ng sticker doon sa harap. Alam na ng mga manufacturers niya, sa importers, no? Tapos, ito namang mga dealers will be assisting itong mga customers nila in setting up this parang improvised na paglagyan ng sticker sa harap po. Na safe naman sa mga drivers ng motorsiklo. Meron ho bang uniform na lugar sa harapan na paglalagyan? Does the law or the IRR say where the sticker has to be placed in front? Where exactly? There is no uniform place, no? Depende kasi sa design ng motorsiklo. Basta lang po makita 15 meters away yung decal sa harap. Yung sa likod po, wala namang problema kasi yung size is parang anong tawag dito, parang uni size yung sinasabi, no? Yung it fits everything, no? Doon sa likod. Yung sa harap lang medyo may problema kasi yung design ng mga motorsiklo, it was designed in a manner na walang plaka sa harap, no? Kaya we have to improvise. Ganon po ang napag-usapan. Pero yung paglalagay ng plaka, wala pang definite time kung kailan i-implement eh. So for now, sir, ang i-implement yung 3 days after na mabenta, dapat maparegister na. And what will happen now kung hindi nila nasunod? Ano yung mga possible penalties for violations like this? Kung hindi sila makasunod dun sa 3-day, for example. Yung registration requirement is 5 days po, no? 5 days. Within 5 days from the date of the sales invoice, no? 5 days po. Yung subsequent sale, let's say, yung sasakyan, ang motorsiklo, tapos ibenta mo, yung previous owner, yung nagbenta, dapat i-report niya sa LTO within 3 days. And what will happen if nag-violate sila dun sa policy na yon? Medyo malaki-laki po ang malaki-laki po yung penalty ng batas, no? I think it's about 50 to 100,000, no?
na penalties. Aray. Pero wag Kasi na lang po motor yun. natin. Mas mahal pa sa motor yun. Wag na Mahal natin, pa sa motor. wag na natin isipin po yung penalty. Kasi pwede naman ma-apply yung requirement po kata. Hindi, tsaka importante eh. I think it's Oo, for safety and security na-registered. reasons eh. Kasi kung Right. hindi mo ilipat ang pangalan kagad, baka gamitin mo sa krimen. Tapos Correct, kawawa yung... ma-riding in tandem. Although bawal pala mag-angkas ngayon. Pero malay mo, di ba? Pag ano, I would like to correct now 20,000 to 50,000 po. 20,000 to Register auto report. 50,000. Pero meron pong imprisonment eh. Ito mabigat eh. Imprisonment. So, although dadaan pa yan sa korte, pero yun ang mabigat po. We always defer or submit to the wisdom of Congress in enacting this law. Kaya we are trying to implement this na walang masyadong aperwisyo sa mga kababayan po natin. Para lang ma-imagine ng mga tao, yung mga nagmumotor, may dimensions yung plaka na yan eh, doon sa sticker at doon sa bakal eh. Ayan, Parang may sample ka pa dyan. Hindi, wala akong sample ng plaka. Akala ko may sample ka. May lalabas ka Meron na. akong tape measure dito yan. Yan. Hanip pa. Tama sir, yung plaka sa likod, that's mga 230 millimeters, so mga 9 point something inches eh, mga ganyan kahaba yun. Yeah, 235 millimeters. 235 millimeters ang haba niyan. Yan, tapos 135 135 yung height, mga 5 inches. Oo. Yan ang bakal sa likod. ganon. Ayan, Oo. hanggang dyan. That's Yung, smaller compared dun sa original na... Hindi, parang ganun na tayo. Ganun din yung original proposal. Parang ganyan ngayon sir, di ba? Yung plaka sa likod, parang ganyan ang size. 235 by 135, sir. Oo, ngayon yung size. About 28% bigger than the current one. Okay, mas malaki na konti. Okay. Ngayon, yung hindi alam ng mga tao, yung decal sa harapan kung gaano kalaki. gaano kalaki. Ang decal sa harapan will be mga 135 inches, 135. 135 millimeters, tapos mga 5 inches. By 85. Yan. Almost 6 inches, mga ganyan. Ganyan kahaba yung decal sa harapan, tapos mga 3 inches yung taas, mga 85 millimeters. So parang ganyan. So hindi rin siya So pwede mo nga namang i-ano sa harapan, idikit sa harapan. Kaya lang, iba-iba nga yung Iba-iba design. yung design Sabi ng mo motor nga, eh. parang kanina may naka-slant na gano'n eh. Paano Pero ipapaskill mo? Oo. May mga models na walang problema. Mas marami ang may problema po. Sana. Paano yun, sir? Kung mas marami may problema. Oo nga. Paano mag-i-improvise dun, sir? Meron na napag-usapan na po yan sa mga dealers and manufacturers po how to come about a solution dito. Sa mga Kasi nasa manufacturer. batas po eh. Di po natin pwedeng sabihin na Yeah, nasa batas. natin i-implement. Nasa batas po yan. Pero sir, when you talk to the dealers and manufacturers, you're talking to people who are selling new units. Yes. I think the question would be for those who already have, and I'm talking about probably almost all motorcycle owners, yung may existing motor. Apo? We also consulted with the motorcycle users po. Yung drivers. Yung nagdadrive, yung motorcycle club. Apo. So kung kasi ko if most motorcycles existing already do not have yung kabitan dun sa harapan, paano po yung solusyon doon? Maybe yung mga dealers, they have to give assistance dito sa mga customers nila na malagyan yung improvised na lugar within na doon i-paste yung decal. So parang So remedyo. kailangan bumalik. Hindi naman to dealer. talaga kasi na talagang strictly kagad dapat paggising natin sa umaga dapat ganun. Hindi po. Bibigyan natin ng time yung mga tao kasi bago ito transition period pa lang po ito. No? Transition. Ang lang namin dito is to comply with the registration and reporting requirements. Yun pa lang ang pwedeng gawin ng mga tao. Uy, baka yung mga nagbumotor diyan, baka may mga tanong kayong gustong ihabol habang si Director Veracruz is still online may ihabol ninyo. So ibig sabihin, sir, bago natin mapa-implement yung lahat, yung ibang mga provisions, hihintayin natin na ma-lift muna yung quarantine, ganon. And even under DCQ, open naman yung opisina ng LTO, saka under MECQ, authorized naman na magbenta ng mga motorsiklo, no? In MECQ areas. Kaya open din ang LTO. No, sir. Doon sa MECQ for new registration lang. Yes, Other I services, hindi pa understand po. that, sir. Hindi pa po. Sa MECQ area. Sa DCQ, kompleto po yung services ng LTO.
So pagka GCQ area, pwede na nila gawin lahat din yun? Yung Ah, lahat pwede. ng mga nakasaad dun sa Pero hindi provisions? namin, we will not flag down yung mga motorsiklo na walang plaka kasi wala pa naman talagang plaka. Walang issue. Right. Be sure lang po na registered yung sasakyan at ikaw po may-ari nung ano. O kaya, you are authorized to drive that motorcycle by the owner. Oh, that's a given naman po. Ay, Attorney, one more question po. Kung sakali po mag-change color, for example, yung motor, paano kung sticker yung nakakabit? Then you'll have to get a new sticker? Wala po, hindi po. Hindi po natin natin palitan yung sticker. Hindi palit. Wala ang color coding naman strip lang, hindi yung plaka mismo. Strip lang sa taas saka yung sa baba. Yung sa taas sa Luzon area, no? Including NCR. Strip lang just about an inch siguro or less than an inch. And then doon sa Visayas and Mindanao, sa baba naman yung strip ng color. To comply with the requirement of the law na dapat color coding. Meron color scheme na ipatutupad ang LTO. And we are Doon sa sticker. complying with that. No, sir. What I meant was kung gusto mo magpalit ng kulay ng motor mo, and you would have to paint the motorcycle, that would also mean removing the sticker and getting a new one? Would that be the case? Yes. Pag kailangan tanggalin po, ayun. Tapos kukuha ng bagong sticker. Pag nagpa-change color po kayo ng sasakyan, ng motorsiklo. Kaya may nabagit pala si Tony kanina, may color coding pala yung mga motor stickers. Paano yun? Color. Pag Luzon, Visayas, Mindanao, iba-iba ang colors. Ganun. Iba po. Yung sa if I may, para sa mga kababayan natin. Meron po tayong color scheme dito. Kasi yung sa Luzon, sa dami kukunti lang kasi yung color natin. So, yung sa taas, Luzon, no? Yung car, pink. Pink? Yung strip sa taas, pink. Yung sa Cordillera area. Yung Okay, Region okay. 1 naman, green. Yung Region 2, red. Oh, Yung Region 3, blue. Ay, per regions pala. region. Ano po? Per regions pala. Per region. Kasi yun ang nakaano sa bata. Yung 4A, purple. Yung 4B, orange. Yung sa Bicol, 5, gray. So may ispatan kagad kung Oo nga, taga kung saan saan nakarehistro galing yun. na region. Malaman natin kung saan pinarehistro. Tapos sa bottom naman, ay yung sa Luzon, Visayas and Mindanao, Region 6, purple. Region 7, orange. Region 8, green. Region 9, red. Region 10, gray. Region 11, blue. Region 12, brown. And Caraga, pink. Ayun, yun yung kulay sa taas. Oh. Sa baba naman yun, di ba? Yung may band sa taas. Maganda nga naman ma-identify. Uy, galing to Region 1. Ganon. I would like to inform also the public, ito po ay sa protection din nila. No? Meron po tayong RFID sticker na ilalagay sa headlamp ng motorsiklo for their convenience and protection. Kasi napapansin natin sa daan, pinaplag down yung mga motorcycle riders natin. Tapos nakapila yan, haba-haba sa gabi. Diba? Tapos kukuha, bababa, pakita yung mga papeles nila. Ngayon hindi na po ganun. Kasi pag meron ka ng RFID sticker sa headlamp, meron kaming scanner, hindi na kailangan mo mag-present ng mga papel. I-match lang yan doon sa motorcycle plate mo. Go ka na. Okay. So, ganun po ginagawa po namin lahat na para for the convenience po ng public without compromising safety and security. Okay. Sige po, maraming salamat po sa inyo, Attorney Romeo Vera Cruz, ang Executive Director po ng LTO. Thank you, sir. Salamat po. Maraming. So ikaw, kailangan mo na rin magpa-register pala. Hindi pa, ng motor. Hindi kasi ako nagmumotor eh. Registrado ang motor ko. Oo Alam mo, hindi registrado ang motor ko. Hindi naman, ibig ko sabihin kasi yung mga plaka babaguhin, pero matagal pa Matagal pala. pa yun eh. Oo. Hindi ako nakaka-relate, wala akong wala akong motor, hindi ako nagmumotor. Yung kinakatakot kasi ng iba dati, yung proposal na maglalagay ng bakal na Bakal sa plaka harap. doon sa harapan. Na kung mabilis ang andar, baka lumipad yun. Tapos tumama sa'yo, tumama sa nasa likod mo. Which is baka valid naman nga yung concern. But when you think about it din kasi, yung
kahit 60 to 70 kph lang, malakas yung hangin nun eh. I mean, if you don't feel it pag nasa kotse ka eh. Pero pag nasa motor ka, ramdam mo yung drag. So, kung may hindi nakaturnilyo na maigi doon, lilipad yun. Delikado. Oo nga, baka biglang But to begin with, kasi ka pa nun. dapat nga naman, nakaturnilyo na maigi. Oo. Kahit na, mabigat pa rin yung bakal eh. Well, kung ma-imagine. O ito, samantala, sumentro sa kapayapaan ng mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagdiriwang ng Idil-Fitir. Tiwala raw ang Pangulo na mananatiling committed ang mga kapatid nating Muslim sa pagsusulong ng pagkakaisa. Binigyang diin din niya ang kahalagahan na isabuhay ang mga turo sa Islam para tunay na maipakita ang pagmamahal ng may kapal. Hinikayat din niya ang Muslim community na patuloy na gamitin ang kanilang abilidad para mapaunlad ang bansa. Sa kabila naman ng limitasyon sa religious gathering sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine, higit 100 Muslim ang sabay-sabay pa rin nagdasal sa moske sa Baloi, Lanao del Norte para sa Idil Fitir. Hindi na ang social distancing dahil dikit-dikit ng pwesto ang mga nagdarasal na kinabibilangan ng mga bata at matatanda. Wala rin silang suot na face mask. Hindi raw sila natatakot sa COVID-19 dahil wala naman daw nakakapasok sa kanilang lugar na taga-ibang barangay. Sa huling tala, merong 2 kumpirmadong kaso ng virus sa buong Lanao del Norte. Wala kami ngayon dito. Maliban lang sa hihingi kami sa Panginoon Diyos, sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung paano mawala itong coronavirus. Pero mahirap yun kasi kahit GCQ areas hanggang 10 lang yung allowed for gathering. Although yung Baloi kasi is very remote eh. So baka Kaya ganun sila ka-confident. kampante sila na sila lang nandun. At walang dayo. Oo. Kumbaga. May malaking kampo ng MILF dati dyan eh, sa Baloi. Kilala na nila yung mga mukha, kumbaga. Yeah, So, actually, kung dayo ka, kampante ano, sila nakakaya. na walang COVID to. Yun lang, delikado pa rin kasi baka may asymptomatic na, hindi naman kailangan dayo magdala niyan eh. Ang sakit eh. Maaring taga roon na sumaglit doon sa ibang lugar tapos bumalik Oo. may dala. Tapos may virus na pala. na asymptomatic. You never know. Oh, well. Ito, bago tayo mag-break, happy birthday and happy watching kay Girly Piad. Watching from Lapu-Lapu City naman si Darwin Maravillas na binabati ng happy birthday ang kanyang kumparing si Eric. Opo, walang bibitiw mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 pandemic.
Nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Bok, kanina pag-uusapan natin yung taxes. Oo nga, Monday na Monday, sumasakit yung ulo ko sa tax. Ano ba naman yan? Wala ba tayong ibang pwedeng mas masaya pag-uusapan? Di ba? Taxes are no. Taxes are reality and taxes are a necessity. Yes, I mean, you of should not course. expect services if you do not want to pay taxes. Di ba? Parang, ano yun, libre kayong lahat, gano'n? Oo. Hindi. We all contribute eh. Correct. So, yun. Well, we were talking about taxes kanina and we were talking about yung part 2 ng train law. Kasi napasa na yung part 1. Part 2 is yung CITIRA law CITIRA. that they now call create law. Yeah. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko na matandaan eh. Basta, it's House Bill 4157, Package 2 ng Corporate Income Tax and Incentives Reform Act. Generally, what it's supposed to do, yung part 2 na to ng train, is ibababa yung corporate income tax. Ito po yung binabayarang buwis ng mga kumpanya ngayon. Nasa 30% yan ngayon sa mga korporasyon. Alright. Ngayon, we have one of the highest in the region. In terms of corporate income taxes, nasa 30% Kasi iba nasa tayo ngayon. 20% lang eh. Kaya medyo matindi yung competition. I think the average is around mga 23 or 24% for the region eh. So ang laki ng agwat natin. Nasa 30% tayo. Makes you wonder, 'di ba? But 30% tayo tapos ganito yung natin eh. Oo nga. Bakit nga ba? Pero yun yung tinatarget nila. 30%. na babaan. The target is from now or by the time may pasa yung batas na ito hanggang 2022, may babayan sa 25%. Tapos may reduction niya 1% every Succeeding year year. ata eh. Until bumaba sa 20%. Parang ang target nila masimulan, kung masusunod yung timeline nila, masimulan yung deduction ng 5% ng July. Kung masusunod Pero nila lahat yun yung naka-apply timeline dun sa ano eh, nila. kung kailan papasa ng Kongreso at pipirma ng Pangulo Ayun yung batas. nga, oo. Kasi hindi pa napapasa ng Kongreso. But I think yung lower house passed this on second reading last year and third reading ata, I think earlier this year. Para sa Senado, wala pa atang masyadong galaw eh. Pero So- kasi, ang isa sa mga tumatakbong question sa isip ko, Bok, so kung halimbawa, babawasan nila 25%, isang kaltas yun na 5%, and then 1% na succeeding, gaano kalaki yung magiging bawas doon sa collection Koleksyon ng natin? gobyerno. Kasi, di ba, ang mangyayari dyan, syempre, mas malaki yung binabayaran ngayon na corporate tax ng mga kumpanya. Expected natin, mas malaki yung revenue. But since bababaan, expected din natin, bababa din yung makukolektang Well, yun talaga mangyayari revenue, kung diba? hindi siya i-offset. Yun. Paano siya yun ang i-offset? Yung CITIRA at Create Law, dalawang points yan eh. One is to reduce yung corporate income tax nga from 30% to 25% and then to 20%. That's one. So magne-negative ka ngayon dun sa revenue collection. Yes. And in other words, mababawasan yung kolekta ng gobyerno kada taon dahil siyempre, baba yung tax rate ng, Oo, ng right. mga kumpanya eh. So, magne-negative yan. Pero para i-offset yan, may part 2. May second point yung CITIRA Create Law, which is i-rationalize yung mga fiscal incentives na binibigay sa mga kumpanya, lalo sa mga economic zones. Ano ibig sabihin nun? Kasi po, in the last 3 decades, sangkaterbang incentives ang binibigay ng gobyerno, mga tax incentives, tax breaks, tax holidays, tax discounts, doon sa sari-saring mga kumpanya na pumapasok doon sa mga, for example, mga processing zones, mga freeport zones. So, ang daming binibigay ng mga incentives na yan, na napansin ng iba tuloy na parang, teka, 3 dekada na tayo nagbibigay ng Unfair tax na. incentives. Parang lugi naman ata at hindi tayo nakaka-maximize. At yung iba, parang forever and ever sila naka-tax incentive. Right. But the tax incentive, some people would say that tax incentives are supposed to encourage a business to grow. It's not supposed to be there for a business to milk Grow it out without forever and giving ever. us back. Oo. So, yun ang pagbabalanse doon. Meron kang rationalizing the incentives versus reducing the tax rate ng corporations. Right.
Anyway, Eto. ano po, ipasok natin yung ating paboritong eksperto. Oo. Na ayan, nakikita Suki. natin ngayon sa video na nakasimangot kasi Lunes ngayon. Si Congressman Joey Salceda ng chairman ng House Committee on Ways and Means. Kong, good morning po. Thank you for joining us. Ay, walang audio si Kong. Hi, sir. Good morning. Sir, good morning. Morning. Ayun. Okay, dinig na. Gets na, sir. Sir, teka, balik tayo dun sa CITIRA and Create Law. We were just talking about it, at least in very broad strokes. Now, I understand, sir, I think Congress passed its version much earlier na eh. Pero for some reason, naantala. I don't know kung sa Senado naantala. Tapos, if I remember right, nung March, the President certified it as urgent finally. Where are we now as far as yung Create Law is concerned? And when do we expect it to finally be law? Doon sa mga batas na pwedeng gawing response dito sa COVID, ito yung parang masasabi natin na pinaka may prospect po na ipanganak. Kasi nga, approve na sa House, tapos po doon sa Senate, meron na po silang, as early, noong February po, meron po silang committee report na si Senator Pia. Pero ngayon po, para ma-reconfigure o ma-repurpose natin bilang isa sa mga response dito po sa COVID, yun nga, merong mga bago. Kaya nga, pinalitan yung pangalan o parang yung Bagong CITIRA is now the Create. So, tinignan ko naman yung mga proposed changes para po ma-repurpose to bilang isang instrument for national recovery. Mukhang, ano naman siya, it's fundamentally sound. Pero sir, generally the same naman yung principles, no? You cut corporate income taxes and offset that by rationalizing yung incentives. Yeah, pero ngayon mukhang mas malaki-laki po ngayon yung mawawalang pera sa gobyerno. Pero ibibigay po natin to, yung imbis na po taon-taon pa isa-isa, isang biglaan po ngayon mismo sa July 1, ay bababa po from 30 to 25%. So ang mawawala sa gobyerno mga 42 billion po. Wow. Pero based naman po sa ating pong empirical evidence, 87% po iyan ay ginagamit po ng mga korporasyon para po mag-reinvest. Kaysa naman po, kasi may traditional modality tayo. Kunin namin yung 42, invest namin sa public goods like mga daan, bridges, kanal. And at a certain point, kasi public goods siya, it incentivizes private investment. So that is the traditional mode. Given po na kailangan natin na ang mga private ay talagang pumasok na. So ang ginawa natin, imbis ng singilin natin, kayo na muna gumamit niyan. Kasi alam naman namin mas makakapag-create kayo ng trabaho. So yan po yung SIT, yung corporate income tax reduction. So more or less ang estimate natin diyan ay bunggo yung CITIRA ay makakapag-create po yan this year ng between 100 to 120,000 jobs. But how will this affect, sir, yung mga, or how will this benefit especially yung mga businessmen na affected ng COVID-19? Like you were saying nga po kanina. Yung isa pong pinopropose nga ng repurposing is basically po na dati po meron tayong non-co on yung losses mo pwede mong gamitin ng pambawas sa kita mo. Kasi ngayon, pag nalugi ka ngayon, di mo na pwedeng gamitin yan next year bilang pambawas po sa buwis mo sa gobyerno. Ngayon, doon po sa dating CITIRA, basta ikaw ay isang registered investor, pwede mong gamitin po yung mga lugi mo ngayong COVID year, yung COVID year, para po bawasan yung mga tax liabilities mo. Ngayon po, lahat na po na apektado, halos 99% of all enterprises will be given a 5-year NOLCO. So ibig sabihin, makakaluwag sila, it is some kind of a stimulus to them because yung kanila pong mga, imbis na sila mapilitan na magbayad, halimbawa ng buwis, meron na po silang NOLCO na pwede nilang gamitin dahil nga po, alam naman po natin na marami po talaga ang naapektado sa simula pa po ng Enero na nagkaroon po ng konting pag-slow down ng ating consumer confidence.
So, yung buong first quarter, masasabi natin na halos negative 0.2. Itong second quarter, baka mag-negative 7 tayo to negative 10. Ayan ang estimate ko. So, marami pong apektado mga kumpanya at yung mga lugi nila ay hindi man nila magagamit na pambawas sa kanila pong kasi wala mang kita. So, next year pwede nila pong gamitin yan. Yan po yung pangalawa. So, pangatlo, dati po, may fit po tayong sinasabi na kung ikaw may incentives, pwede mo lang gamitin depende po sa how many years mo na nagamit. So, dinagdagan po natin additional 2 years yung ating po tinatawag na sunset provision. So, kung dati 3, 5, 7, ngayon ay nasa 5, 7, 9 na po. Yung ibig sabihin, mas maluwag po tayo pagdating po sa mga existing firms na yung karamihan po ay nasa PESA, karamihan po niyan ay itong mga BPO na nandiyan po sa mga PESA registered buildings natin. So, mas maluwag-luwag po para sa kanila. Pangapat, ito po yung isa sa mga sasabi natin na malaki pong understanding natin sa ano nangyari sa atin sa Pilipinas na COVID, na halos 84% po ng lahat po ng mga COVID infections nandito po sa highly dense. Ay isa po sa pinaka-driving force po ng infection is density. At saka yung oras po ng pag-travel mula po sa bahay papunta pong trabaho. Kaya grabe pong exposure ng ordinary worker. Kaya po nagkaroon po na mas marami pong infection dito. Basically, Metro Manila, NCR, 3 and 4A. So doon po pumapasok din yung ating pong COVID, ay yung ating pong CITIRA o CREATE. Dahil po in-anticipate po natin yan na dati, pag sa Manila ka at ikaw ay identified as priority para sa ating ekonomiya, bibigyan ka lang ng 5 years kung sa Manila. Pero pag ikaw ay nasa outer, kumbaga contiguous, but outside Metro Manila, bibigyan ka ng 7, pero kung outside Metro Manila, bibigyan ka po ng 10 years. So, ibig sabihin, doble. Basically, nandun na rin po yung prospiya ng balik probinsya. Yung incentives, mas mahaba. Opo. Para makalimutan. So, in other words, hindi naman sa nagko-cop out ang government. There's still a role for government in providing public goods, either through public services like education, health, traffic management. At the same time, nandun din po sa pag-provide po ng public goods for public investment goods like roads, bridges, telecommunication, etc. So, pero sa ngayon po, dahil po dito sa COVID, minabuti po, in other words, gusto natin madaliin. Kasi kung kukunin namin yung 42 billion, halimbawa this year, kailangan pa namin i-budget yun, kailangan pa namin i-procure yun. So, matagal. Samantala, kung sabihin na lang namin sa private sector, total based po sa empirical evidence, sa behavioral patterns ng ating pong mga private company, private firms, pag yan ay isang tax savings, 87% of that, they reinvest in their existing enterprises or to, in other words, mas mataas po ang kanilang propensity to invest. Sir, tapos teka, okay na tayo sa Kongreso eh. Sa Senado, as you mentioned kanina, may committee report na. Pero ibig sabihin, nasa committee pa lang? Gano'n ba? Yung CITIRA po, then nasa floor na po siya, kaso binago nga, pero yan yung po old CITIRA. So ngayon kailangan po yung CREATE. Dati po, mga 11 lang po yung may gusto sa CITIRA mo. Ngayon ay 16. So sabi ko nga kanina, ito po yung ito yung isa among the measures. Kasi meron pang stimulus measures, meron pa po tayo yung SPAB measures. So there are 3 basic measures that are competing for national attention. In other words, for the limited space, legislative space. So ang isa po niyan would be CREATE or CITIRA. The second one would be stimulus. The third one would be the FIST or the Financial Institutions Strategic transaction framework. So basically that's the SPAB. So yung CREATE po has the best chances of getting passed because it's now in a, kaya sabi ko nga, pag ang Senate, based po sa nakita ko naman proposal, ay yung po kanilang as I mentioned, one na from 30 to 25, then 1% thereafter, yearly thereafter.
Second, yung NOLCO na lahat po ng mga affected by COVID will be eligible, 5-year NOLCO. And third, the increase in, total, ito naman yung gusto nila dati, to increase po yung sunset provision for existing availers of our BOI incentives, of our tax incentives. And then lastly, yung ating pong geography-based incentives. At lastly, yung isa sa pinakamalaki po dyan na pagbabago, yung Presidente is given almost as far as can be delegated, maximum flexibility, kasi yun lang po ang wala ng Pilipinas, di katulad po na sa buong ASEAN po, practice na po, na meron po silang isang parang committee, in this case FIRB, na pwede po mag-recommend sa Presidente na lahat ng offer ng Vietnam pwede natin tapatan, whether fiscal or non-fiscal. So pwede niya i-move, halimbawa sa Vietnam, binibigyan ng libreng renta for 10 years sa isang factory, dapat matapatan po yan, lalong-lalo na kung ito ay isang elephant investment ang tinatawag ko. So ibig sabihin, we will give it a big fight, especially na although it is diplomatically impolite, but basically it is a trend. It's essentially it's part of the asylum incentives for asylum. So we are definitely making a big malaki po ang ating effort na makapture po yan. It is a real trend, and although we don't, it's better po sana if there is no trade war, but apparently because of COVID, it's already a real a global real politic na kailangan po natin harapin. So tama lang po sa isang nation state like the Philippines to really take this we not exploit but rather to take this opportunity in order to build up our own strategy, especially Yes, sir. for industrial inclusion. Pero sir, it is a balancing act kasi especially as far as incentives are concerned kasi one reason nga for the CITIRA Create bill is because of the need to rationalize the incentives we have given before to investors na mukhang nasobrahan naman nata o sumobrang haba naman nata. So may ganung pagbabalanse rin. Nandun pa rin po yung lahat po, binago lang po yung mga tinatawag natin na COVID provision plus the asylum provisions. Ang ibig sabihin, all told, yung pinaka-framework pa rin, kumbaga yung the lay of the land, basically is that there is no forever. We just increase it from 7 to 9. Walang forever. And wala na po forever. Kasi wala man talaga forever. Wow, galing ang hugot na. Taxes na po forever. Kahit naman COVID is not forever. So alam mo na na-envelope tayo ng a certain climate of COVID-ness. But I can tell you, as a former analyst, I've been through this exuberant pessimism. But you look back and you see that in fact the prospects are better, that there will be a vaccine, then suddenly there will be a sea change of attitude. What is more important is one, hindi kami sa Kongreso mapasok sa isang mga framework o yung mga mahirap baguhin na legislation na maladaptation. Mali po ang pananaw. Pangalawa, na dapat ma-prepare po ang country para po sa pagbabagong yan. Dahil nakikita ko naman na although people are so negative and pessimistic, I can tell you, now given that all these measures, all these reforms will essentially allow the Philippines to continue, magkaka-credit upgrade po tayo. Dahil tama po ang mga ginagawa natin at mukhang itong COVID-ness na to is not permanent. In fact, I think by next year, it will be ang ating pong ang kailangan lang po talaga, alam mo, ang nakikitang walang-wala talaga, yung kumpiyansa sa DOH. Talaga, may ano na yan na. Binigay na po lahat ng BSP, at 841 billion, pero konti pa rin ang umuutang.
Kasi hindi pa ka naman magbubukas ng isang enterprise kung alam mo wala naman lumalabas na consumers. So bakit hindi lumalabas ang consumer? Dahil hindi feeling niya hindi safety, hindi siya safe. Pangalawa, kung sakali man pumutok yan, parang hindi siya naniniwala na kaya po natin na i-safety siya. Although, yun na nga, I think we need risk communications is really very poor right now. And I think we just have to change that. That's beyond me as an economic lawmaker. But basically, that is the only. It may be that. In fact, hindi lang siya. It is the only. Probably it is the most critical. Actually, if you want to do that. you want people to follow and believe. Hindi nga, kasi pag bawat gising ko umaga, para may kaba ko, yung kabang to, ando na yan simula pa nung Pebrero, Enero. Kung yung kaba ko nung Pebrero, yung pa rin ang kaba kanina pagising ko ngayon. So, sabi ko, may mali ata, intuitively or existentially, I really think we should get our, the Philippine benefits from a lot of advantages. Our median age is 23. You compare that to China, which is what, 38, or the US or the others at 43. Our archipelagic geography means that there is natural limits to transmission. Yep. So I think actually kaya po natin eh. Kaso parang naku sana hindi ito marinig. Sige sir, tayo naman eh. Tayo naman. Grabe ang tayo naman nag-usap. Pero grabe talaga frustration ko pagdating dyan. Kasi alam mo, nag-lockdown tayo ng 2 buwan. Ngayon, lampas ng 2 buwan. Pero yung testing, yung tracing, yung treating, may capacity. Pero kaya hindi na nagagamit kasi hindi naman natin nahuhuli yung mga criminal. O in other words, yung positive na sana po mapakonti na natin para pwede natin bitiwan ng ekonomiya para po kasi the biggest stimulus actually is letting people go to work. Sir, na-curious ako kanina, nabanggit mo yung trust sa DOH, makikichismis ako, baka naman may nabalitaan ka. Sabi, may lumabas mukhang gusto daw palitan si Secretary Duque. Totoo ba yun? I don't know, but I don't like what I'm seeing and I don't like what I'm reading. It's very clear. I mean, I've tried to be very, how do you call that, objective about it. But, nakita mo yung Japan, kadalawa na. Ibig sabihin, dumaan na sila sa 2 peak. Ngayon, dati 1,000, ngayon 20 na naman. Simple lang ginawa, nag-contact tracing lang sila. Hinanap lang talaga nila lahat na meron. Tapos sinabihan, huwag kayo lalabas ng bahay. 20 na lang. So, hindi nga nila gumamit ng mass testing, gumamit lang sila ng mass contact tracing. Talagang pinuntahan nila lahat na nakausap ni ganito. Akala ko napaka-chismoso ng Pilipinas, so it should work well for us because It should nga kasi puro tayo, dami nating intel eh. Correct. Dami nating surveillance Una pa nga Our extended clannish should actually work very well for contact tracing, and I think you should take that as an advantage. Anyway, so basta ako, once we get this help, which is probably anyway the most important thing basta ang masama ang kutob ko araw-araw kaya sabi ko ayusin na lang natin para at least pag dumating ang vaccine, handa naman tayo. Sir, ako huling hirit lang, sir. What do you foresee for June 1? At least as far as yung mga nasa MECQ is concerned. Tingin ko GCQ tayo. So, ibig sabihin ng GCQ is not just the minimum health standards. Ang ibig sabihin niya, dahan-dahan pa rin yung pagbibitiw ng mga sektor ng ekonomiya. Like ngayon, bawal pa mag-basketball. I think makakabalik ang pag-basketball siguro mga August na. So basta ganunin lang natin kasi hindi mali nga po ang risk communication galing po sa DOH.
Ay, nako. No, yun. So, Yung frustrations we, this, sir. we will be in a modified GCQ basically, a GCQ with gradual restriction. And hindi ko po pwede iaasa mo sa publiko na ang health is a public good, and therefore a systems-based approach is the only way to do that. You cannot asa na tao maghuhugas ng kamay, magso-social distancing, mag-iiwan ng tsinela sa labas po ng bahay, o kasi mukhang doon at kayo mga nasa trabaho dapat laging lonely lunch, dapat hindi kayo harap-harapang kumain. I think we will have many of these continuing mobility restrictions given our inability to isolate. Okay. Yes, sir. We are hoping to see you back in our studio very soon. Yes. Nasa Bicol pa ba kayo, sir? Are you still in Albay o are you back in Manila? Bukas kasi po, yung Congress will already tackle the 3 bills. Basically, FIST, the stimulus, and there's another one, anti-discrimination. So basically, baka magkaroon po kami ng sponsorship speech for the stimulus, the Okay, balik na kayo. 580 billion kung house stimulus, plus of course kasama po doon yung kasama na ang isa po sa mga, although wala akong nakalagay na budget, the 551 billion credit stimulus. So basically 1.1 trillion stimulus. Baka po pumasok na po kami sa floor. Okay. Sir, good to see you Thank again. you, sir. And ingat kayo pag biyahe. Maraming salamat, sir. Always a pleasure to have you here. Joey Salceda, Congressman, House Ways and Means Committee Chairman. Chairperson. Uy, yeah. that's 500 billion pesos for stimulus package. Another 500 billion pesos for credit stimulus package para sa mga negosyo naman. So 1.1 trillion. Parang gano'n, no? Parang trillion-trillion ang pag-usapan natin, no? Balik taxes naman tayo. Oo. Grabe tong araw na to, puro taxes and numbers yung pinag-uusapan natin, Monday ha? pa naman. Oo. Pero 42 billion pala yung mawawala sa atin Oo. kapag yung sa corporate income tax na ibinaba. But Malaki they rin expect kasi, na that's ma-offset siya. 5% bagsak malaki agad yun, ng ha? Oo. Oh, well, tingnan natin. But it will also help kasi yung mga small business Yeah. especially. Kasi ngayon, Walang kita, aminado, malaki yung lugi nila eh. Especially now na may COVID. And they will be allowed to offset yung pagkalugi nila doon sa kanilang income payments next year. Sa susunod na taon, right? Hindi pala ganun ngayon. Tama ba hindi ko? Na. Hindi ganun ngayon, kaya kailangan Hindi. nilang Yeah. isama yun ngayon. Akala ko dati ganun Ganun yung na paglugi siya. ka. Parang in-insert nila eh. Oo. Probably because of the Dati pandemic. pala yung lugi hindi deduction. Oo. Okay. Sorry, wala kami negosyo eh. Okay. Inihanda na po ang kaso laban sa mga nasa likod ng hindi rehistradong Fabunan antiviral injection. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berjere, hanggang ngayon ay hindi pa nag-a-apply ng Certified Product Registration para po sa Fabunan vaccine. Paalala ng DOH, may nilabas ng cease and desist order ang Food and Drug Administration para sa bakunang ito dahil hindi pa napapatunayan na nakakagamot ito ng COVID-19. Ang FDA ang maaksyon sa mga hindi rehistradong gamot at bakuna, habang ang Professional Regulation Commission o yung PRC naman nangangasiwa sa mga medical practitioners. Kasi may mga lumalabas sa Facebook yan, ha? Nag-i-injection, Fabunan among other things, ha? Nag-i-injection sila ng mga supposed antiviral, Right. Pero injections. klaro naman na sinasabi din ng DOH, ng government, na wala pa naman talaga tayong napapatunayan na vaccine na effective dun sa COVID. So, hindi rin naman ganun ka-safe na mag-try ka ng mag-try, di ba? So, ingat-ingat. Tapos yung weird lang doon, gamot daw sa COVID-19, pero yung nag-i-injection sa'yo, naka-mask. So takot din siya, baka maawa ng virus. Anyway. Kung effective yun. Eto, the search is on na raw para sa posibleng bagong hepe ng Department of Health. Ayon sa isang hindi pinangalanang source ng The Philippine Star, naghahanap na raw si Pangulong Rodrigo Duterte ng papalit kay Health Secretary Francisco Duque III. Ito ay kasabay ng panawagan na sibakin na siya dahil sa inefficient daw na pamumuno ng DOH at
overpricing umano sa mga medical equipment ngayong COVID-19 crisis. Nauna nang sinabi ni Duque na ang Department of Budget and Management ang dapat tanungin tungkol sa issue sa pagbili ng medical equipment. O di ba naglabas pa sila ng petition from the Senate na tanggalin si Secretary Duque, pero sinasabi ng Malacanang, hindi, No, that the was President almost a still month ago, no? trusts. Yeah. Oo, Secretary Duque. Pero since then kasi dami nangyari. Oo. May first wave, may second wave. Oo, tapos biglang, ay hindi, first wave pala. Ay, tsaka yung overpriced na test kits na question. So, yun. In the meantime, umabot sa 87% o halos siyam sa bawat 10 Pilipino ang takot na mahawa ng COVID-19 ayon po sa mobile survey ng social weather stations. Sa higit 4,000 sumagot sa survey, 73% na nagsasabing labis na nag-aalala sila na mahawa ng COVID-19. 14% naman ang nag-aalala, habang 13% ang hindi. Okay yung 13% confident. Oo, hindi na mas mataas ito. Higit na mas mataas ito kumpara sa bilang ng mga Pinoy na nangamba tungkol sa Ebola noong 2014, swine flu noong 2009, bird flu noong 2006 at 2004, severe acute respiratory syndrome o SARS noong 2003. Kasi hindi naman ganun kalawak yung inabutan ng mga ganung sakit dito. Ngayon yung COVID, ramdam mo. Although, grabe yung Ebola. Ang Ebola fatality rate niyan would range from 50 to 90%. Compared to COVID-19, which is what? Hindi ko lang alam ngayon, pero the last I saw kasi mga nasa 5% yung fatality rate. Pero medyo skewed pa yun kasi wala tayong mass testing. Right, So, right. it could be much lower than that pa kung nagma-mass testing tayo. Or much higher? You don't know. Hindi, kasi pag mag-mass testing ka, mas malaki yung divisor or dividend. Mas malaki yung yung i-divide mo by the number of fatalities. Kung sa bagay. Kaya mas malaki yung chances na bumaba nababa. nga. Right. Tama. Yun. Tuloy-tuloy pang special coverage ng 1PH sa COVID-19 sa aming pagbabalik. Nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Bumaba ang bilang ng krimen sa bansa, kabilang ang rape cases, kasabay ng community quarantine. Ayon sa PNP, nasa 600 o 8 kada araw ang nabiktima ng rape mula March 17 hanggang May 23. Bumaba yan ng 53% kumpara noong hindi pa quarantine period. Madami. Dami Oo, kung M8 kada araw, tas 53% ang kada binaba. araw? Diba? Itinanggi naman ng PNP na dawit sa sexual abuse ng mga dumaraan sa checkpoints ang kanilang police frontliners. So meron? Ng mga rape cases na dumadaan sa checkpoints? Diba? Kasi why will you deny it? Nasangkot yung harassment mga tayo, yung sa checkpoints na pinag-uusapan, harassment tayo. Pero sagot ako sa figures, tama ba yung basa ko? 8 per day. And that's already a reduction. At bumaba na yon ng 53%. So, nangalahati. Tama.
Nangalahati. So it used to be So mga dati 16 mga per day? 16 per day. Grabe, no? Ang dami pala. Ano nangyayari? Okay. Oo. Tingnan natin yan. Kaugnay na balitang yan, naniniwalang isang grupo na dapat nang gawing legal ang prostitusyon dito po sa Pilipinas. Mainam daw ito ngayong pandemic para mabigyan din ng ayuda ang mga sex worker. Para po mas malinawan tayo, makakausap po natin si Mara Quesada, ang Executive Director ng grupong Action for Health Initiatives or Achieve Incorporated. Good morning po. Good morning, Ed. Good morning, Mase, at sa inyong mga viewers. Yes, ma'am. Thank you for joining us. Ma'am, tell us about it. Tell us about your group first. So Achieve is an NGO. We work primarily on HIV and AIDS and tuberculosis. So we work with key populations affected by these diseases, and sex workers are among them, both male, female, and transgender people who are engaged in sex work. Yeah. Well, have you gotten feedback as far as itong recommendation po ninyo is concerned? Kasi it would be controversial to some groups po. Oo. For sure. Yeah, medyo mahirap siya. In fact, I first of all, I'd like to thank you for actually raising this concern. Hindi ito na pag-uusapan eh. Hindi siya lantarang pinag-uusapan sa bansa ngayon, no? And there's a lot of debate around it. In fact, first of all, I'd like to make some clarification. Opo. Medyo yung term na gawin siyang legal ay contentious din, no? Kasi ang klaro lang, lalo na sa mga komunidad ng sex workers na katrabaho namin, is huwag silang tratuhing kriminal. So Yun. medyo continuum yan from making it legal to making it fully decriminalized. Decriminalize. Ang pinagkaiba lang naman po nung dalawang yon is karamihan po kasi ng mga modelo kung saan legal ang prostitusyon, pwede kang mag-engage in such transactions, pero malaki ang government regulation sa kanya. You zone them, you put them in specific locations at doon lang sila naka-restrict, naka-limit, no? So these are types of legalization, whereas yung full decriminalization, tulad ng ibang trabaho natin, bilang isang reporter, wala namang batas na nagsasabing legal ang pagiging reporter. You are just considered it's just considered a legitimate type of work. So in decriminalization, mas ganun yung tinitingnan natin, no, na let them work, recognize sex work as work, but at the same time afford them lahat ng protection covered by current laws, particularly under the labor laws, and lahat ng health-related laws na pwedeng magbigay ng protection sa kanila. So whether it's legalization or decriminalization, the point is, i-decriminalize natin, wag natin silang tratuhing kriminal. And to the question na paano siya makakatulong, lalo na sa sitwasyon ngayon, nandito tayo sa ganitong klase ng pandemic. Well, for one, yung komunidad kasing katrabaho namin, tinamaan talaga sila nung quarantine, no, yung community quarantine natin. Kasi hindi na sila, natigil talaga yung kanilang source of income, natigil yung kanilang trabaho, pero yung paraan, yung nature ng ating mga ayuda na pinoprovide sa ating mga kababayan ngayon, particularly yung mga recovery programs ng DOLE, hindi naman sila papasok doon because they're not recognized as workers, no? But if they were, then they would be able to benefit as well. They were displaced economically because of the situation with the COVID-19. The other thing is yung health risks nila in engaging in sex work would be better protected if they were considered as workers, kasi then they would also be able to report violations, report abuses without having to be the ones treated as criminals by law enforcement, and they also get to avoid abuses perpetrated by police, by law enforcement sa kanila. Yun nga yung na-mention nyo kanina, na yung pag dumadaan ng checkpoints, kasi may mga kwento, no, of sex workers na dumadaan sila, kailangan nilang dumaan ng checkpoint para makarating sa kliyente nila, pero hindi sila makadaan
And may nagkwento sa Rappler ata lumabas yun, may nagkwento na in order for her to pass across a checkpoint, she had to provide sexual favors. Now for us, these types of abuses, that's not considered sex work kahit pa binayaran siya, no? So any condition where a person, man, woman, transgender person, a gay person, is forced into doing it and then getting paid for it, that's not sex work. For us, sex work is a consensual transaction between two adults kung saan yung pag-engage in sex has remuneration, has a transaction, a monetary transaction. But we have to make sure, but we have to reiterate the fact that it's a consensual transaction. But, ma'am, I think yung sabi nga ninyo kanina, it would be a lot less contentious to say that mas magandang i-decriminalize na lang ito Yes. kaysa sa sabing illegalize kasi medyo iba yung nuancing ng dalawa eh. Opo, totoo and yan. mas malaking opposition doon sa I would imagine sa second one versus the first one. At saka, Kasi right now the law generally treats sex workers as criminals eh. Opo, actually medyo may conflicting laws talaga kasi tayo ngayon eh. If I'm not mistaken, in 2003 we passed an anti-trafficking law that sort of partially decriminalizes the sex worker or the prostituted person, no? So siya mismo hindi siya under this anti-trafficking law, hindi siya treated na kriminal. Ang tinatratong kriminal ay yung bumibili sa kanya, yung nagbabayad, yung kanyang bugaw, yung mga establishment. Ang problema, nung nag-revise ang ating nung ni-amend ang revised penal code nung 2012, ni-retain doon sa Article 202 ang definition ng prostitute and it remains illegal to be a prostitute. So conflicting tong dalawang batas na to. Pero in practice, kriminal pa rin ang trato sa kanila. Kahit na in certain parts of the country, there's some level of regulation doon sa industry. Pero generally, ang ating mga sex workers are treated as criminals. Ma'am, I understand that you want to protect yung mga nagwo-work doon sa industry. But the thing is, hindi ba by decriminalizing prostitution, isn't that as good as encouraging these people to be part of the industry? Well, we have to recognize the fact that people may actually voluntarily choose to be in such an industry. Iba-iba yung itsura ng nakikita naming klase ng sex workers from college students who need tuition and would engage in it, from people who just like to have sex and would like to get paid for it. So iba-iba siya, no? So in the same way that we want people to have options, economic options, if this is a viable option for people, why not allow the free enterprise? And also at the same time, maybe eventually decrease yung stigma around sex work. Baka kasi yung a lot of the negativity and negative perception around sex work stems from this big, huge taboo against sex in the first place. But if we were to look at sexuality as something healthy, something positive, and something you have control over as a person whose body it is that is involved in this process, kung ikaw yung may control dyan, then perhaps it's not as bad, no, the way we've always seen it. Kasi yung yung observation naman natin throughout history, there's always been a long battle to eradicate prostitution, but we've never been able to do that successfully anywhere. And with that, kahit na napakatagal na nung ganyang laban, in fact patuloy pa yung illegal activities, yung underground activities, yung trafficking yung sex trafficking, patuloy pa siya because it's all below the surface, and because women and men and transgender people who are engaged in it have no legal recourse because they're the criminals in the first place.
Naku, mukhang So mas mahaba-habang hirap sila. Medyo mahaba. mahaba-habang usapan pa ito, ma'am, diskusyon. Yes, but I Oo. really appreciate that you're raising it para mapag-usapan. Alright, sige po. Maraming salamat po sa inyo, Ms. Mara Maraming Quesada, salamat. Executive Director ng Achieve Incorporated. Thank you, ma'am. Kahit quarantine period, busog pa rin daw sa biyaya ang isang pamilya sa Cavite. Kaya naman naisipan nilang ibahagi ito para mabusog din ang kababayan nilang frontliners. Kaugnay po niyan, makakusto natin si Rafael Makasaed. Good morning, sir. Hi sir, good morning po. Thank you for joining us po. Welcome po sir, thank you Sir, po. kwento naman, anong ginagawa niyo exactly? Actually sir, naisip lang namin, idea ng wife ko ito na i-share yung blessing namin sa mga especially sa mga frontliners. Medyo hindi naman kasi, para maka-inspired kami ng kapwa namin na kahit papano nakakaluwag ng konti. So nag-decide kami mamigay ng mga nutritious foods like gulay, itlog, food packs para sa frontliner. Ito yung way kasi namin to pay it forward para maibalik namin kung ano yung blessing na nare-receive namin. So with the help of my family, friends, co-workers, nagkaroon kami ng idea na i-share yung blessing namin sa pamamagitan ng pagbigay nga po ng mga ganung bagay like food packs, vegetables, yun po yung small way namin to help other people po. Saang mga area yung target ninyo na tinutulungan, sir? Para maiwasan namin na lumabas yung mga tao sa paligid namin. So roughly around mga 8 to 15 kilometer radius from our house. Lalo na yung mga dikit-dikit talaga yung bahay. So doon talaga kami namimigay para lang maiwasan natin kumalat yung pandemic na ito. So umaabot kami hanggang pinakamalayo is Dasmariñas, Cavite. So ayun po yung narating ng pamimigay po namin. So both mga residents at saka mga frontliners yung binibigyan Yes. ninyo ng assistance. Pero Opo. pa rin, sir, namamalengke kayo, tapos niluluto nyo, tapos pinamimigay ninyo. I mean, how do you go about it? Do you get people to join a group and then solicit donations, or you just do it on your own? We just do it on our own, yung first, second, and third batch. Tapos nung pang fourth batch namin, and then the rest, nag-ask na ako ng help sa family namin, sa mga kapatid ko, sa katrabaho ko, then nag-donate sila. So, ang ginagawa namin, paminsan is we ordered to help din yung farmers sa Benguet. So, umu-order kami diretso sa Benguet, tapos dinadala na lang sa amin dito para mas cheaper and then mas marami yung mabili namin compare getting sa market na. So, to help them, ayun nga, yung to help the farmers of Benguet din. Kasi mahirap talaga yung situation din nila doon. Tapos nire-repack namin based dun sa 2-3 luto per bahay, per household. Tapos sa frontliner, which is namamalengke na kami, tapos niluluto namin like 3 o'clock ng madaling araw, tapos kailangan by lunchtime, maihatid na namin. Yes po, medyo sacrifice talaga yung nag-thankful ako sa family ko dahil talagang kasama namin sila pag ultimo paghiwa ng bawang sibuyas, lahat, pamamalengke, pag-repack, then hanggang sa maihatid namin sa frontliner. Kasi ang target namin by 11:30, either kung hindi sila makapag-almusal, makapag-lunch naman sila. So, thankful naman kami. Ang sarap sa pakiramdam na pag binibigyan namin sila ng konting yung kaya namin, is makikita mo na nawawala talaga yung pagod ng mga frontliner. Especially ngayon. Pero hindi ko naman sinasabi ito na yun lang yung pwede nating ibigay na tulong. Just a simple smile, malaking bagay po sa frontliner natin yun. Kasi yung iba sa kanila, low moral na, hindi makauwi ng bahay nila, hindi nila makita yung mga mahal nila sa buhay, through video call lang. Kaya paramdam natin sa kanila na very important yung role nila ngayong pandemic na ito, na sobra yung sacrifices nila para sa atin lahat. Sir, sa tansya ninyo, nakakailan ng food packs ang nabibigay ninyo?
More or less. Roughly around, more or less, sir, nasa 1,000 to 1,500 na eh. Oh. Oh, Tapos, madami na. dami na rin po. Tapos yung sa gulay po, per batch kasi dumadating roughly around nasa 300 to 500 kilos ng iba-ibang klaseng gulay. So, hindi ko matanda, pero roughly around mga nasa 10,000 siguro. Roughly estimate lang po, hindi accurate. Pero yun po yung order kasi na galing Benguet na dumadating dito sa atin. Galing ah. Hanggang kailan niyo po planong ituloy yung relief operations ninyo? Plano namin, kaya pa talaga. And then, hindi naman kami humingi ng tulong sa ibang tao. Talagang family and friends lang. Kung kaya talaga, kasi medyo mahirap talaga. Gigising ka ng madaling araw, magluluto ka. Pagdating mo ng Sacrifice 6:30, 7:30, dapat ipapak mo na siya. Tapos kailangan by 9:30 nakaalis ka na para maikutan mo yung mga dapat mong ikutan. So, hanggat kaya po, alam naman natin na medyo no work, no pay din yung work ko ngayon. Nagkataon lang talaga na may extra and then help ng family. Kaya namin nagagawa ito. So, very thankful ako, lalo na sa mga nag-donate nung last time. Opo. Ano pinagkakaabalahan mo, sir, bago quarantine? Nagpa-practice po ako ng real estate. Sa real estate po ako Sa nagtatrabaho. real estate. Sa one of the biggest company po dito sa Pilipinas. So nagkataon lang talaga from nothing to, hindi naman something yung storya ng buhay namin. Pero from wala, kasi tatay ko sundalo, nanay ko is may canteen lang kaming maliit before. Kaya natuto ako magluto. And then, yun po, nagkaroon. Kaya syempre, kailangan pay it forward. Hindi naman natin kailangan, paniniwala ko, hindi naman namin kailangan sobrang daming pera. Mas gusto namin talaga, even our birthdays, sorry po, hindi ko inaangat yung sarili kong silya dito or sariling silya namin. So, naging practice din kasi namin na like mag-celebrate ka ng birthday, itulong na lang sa charity. So, pag may extra, gagawin namin to hanggat kaya po namin. Okay. Ako, maraming salamat sa iyo, Sir Rafael Makasain. Thank you po. Thank you so much po. Hindi naman hinayaan ng isang artist sa Spain na maburo ang kanyang talent habang naka-lockdown. Naisipan ng Spanish artist na si Silvestre Santiago na ipagpatuloy ang paggawa ng kakaibang obra. O ano yan, lumulutang. Oo nga, ang galing mo. Inspired ang painting niya ng artwork ng Belgian surrealist na si René Magritte. O Magritte? Magritte? Magritte. Grit. Na nagpapakita ng men in coat. Oh, pero sa halip na sa canvas, pininta niya yan sa bintana para magmukhang interactive sa outside world. Galing, no? Hinimok din niya ang iba pa na maging malikhain at gumawa ng obra gamit ang mga makikita sa bahay. Parang mga men in black eh. Galing ng gawa niya, no? Pinint niya dun sa mga window. O, tapos makikita nga naman sa labas. Galing. Uy, nag-painting class ako nung high school. Na-realize ko wala talaga akong talent. Okay. Okay. Hirap na hirap ako eh. Kaya na-amaze ako sa mga gumagawa ng ganun. Kasi mahirap siya, hindi siya madali. Yun. Eto, bago tayo magtapos, binabati po namin si Flor de Liza Toledo Maynez, Ruwilin Romero, Gary Alan Phelps. Hello din kina No More Parenya watching from Parañaque City at kay Melissa San Miguel na nasa Caloocan City. Shout out daw sa Team 1, Balita Pilipinas. Yan po ang 2 oras nating talakayan ngayong umaga tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingaw. At ako naman po si Maricel Halili. Tutok lang dito sa 1PH Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19. So stay safe and stay at home mga kapatid.